Good morning mga day, welcome sa aking mini vlog. For today's video nga po, ipapasok nga po ako sa school at dahil 9 pa naman yung pasok ng partner ko sa trabaho, ay napagpasyahan kong sumama na lang sa kanya at magpatid sa school namin. So bali 8 AM nga po ito ng umaga, ayan. Sumikat na nga rin po ang araw dahil ilang araw na nga rin po nag-uulan dito sa amin. Pati yung mga daanan, ayan, matubig-tubig pa at maputik talaga. Kaya nga po hindi ako pumapasok sa school ng nakasapatos dahil nga po ay ganito yung daanan namin dito. At kung makita nyo man na madumi ang paa at tsinelas ko ay alam nyo na kung bakit. Sinubukan ko pa nga magugas ng slipper dito pero wala talaga, hindi matanggal yung putik kasi nga po is nakadikit talaga sa tsinelas. At pagkatapos nga po ng ilang minutong lakaran doon sa pathway ay dito naman kami sa release dadaan. Buti na nga lang pala ay nilagyan na ng maraming graba dito sa may gilid ng riles. Kasi ba naman kahit nga dito sa may riles ay sobrang putik nga ng daanan talaga dito. At tingnan nyo naman po talaga yung riles dito sa amin. Napaka matubig pa at maputik. Kaya naman talagang hindi ako nagsusuot ng sapatos lalo na kapag maulan dito sa amin. Nasa likuran ko nga po pala yung aking partner dyan habang naglalakad kami nga dito sa riles. Medyo malayo-layo nga po talaga kung saan kami nagpa-park ng motor. Dahil nga po hindi nga po abot sa may sa amin yung kalsada o kahit pathway ay hindi nga po abot. Kaya nga talagang iniiwan nga namin doon sa may kalsada at hindi rin naman pwedeng idaan namin yung dito sa riles kasi nga napakalaking abala din nun at matatagtag talaga yung motor nun. At ito pa nga pala, may video pa nga pala ako dito kung saan ako dumaan na sobrang ang putik ng daanan at muntikan pang madulas ang above dyan. At sabi ko nga talaga sa sarili ko kung natuloy na ako madulas ay aba, hindi na ako papasok sa school kasi babalik pa ako sa bahay namin napagkalayo-layo naman. At ayan na nga guys, inikot na nga dito ng aking partner yung kanyang motor para nga ay makaalis na nga rin kami kagad kasi nga anong oras na din. 8 AM nga po yung pasok ko sa school at talaga namang ng mga oras na ito ay late na nga po talaga ako. At ito namang partner ko ay 9:30 pa yung pasok niya sa work. Kaya ayan, pwede niyo pang kumahatid sa school namin. At kahit nga late na nga ako ng mga oras na yun, ay nakuha ko pa nga rin mag-video-video dyan. Buti na lang talaga ay napakahaba ng pasensya nitong partner ko sa akin. Kahit nga late na nga ako ay nag-video-video pa ako at ay wala talaga siyang magagawa kasi napakahilig ko talaga mag-video-video at mag-picture-picture. Kaya no choice talaga siya. Habaan niya yung pasensya niya sa akin. At pagkadating ko nga po talaga sa school ay nagsisimula na nga yung classmate ko na mag-pre-demo teaching at nagpapa-activity siya. Kaya ayan, nakisali na nga rin ako kaagad sa pa-activity niya. Ito po kasing aming pre-demo teaching ay paghahanda ito para sa aming internship next year. Isa po kasi ito sa pagbabasehan nila kung pwede ba talaga kami i-deploy sa ibang school para nga po kami ay makapag-practice teaching na. Bali nga po sa isang araw ay 7 students yung inassign nila na makapag-pre-demo teaching. Meron nga pong dalawang teacher na inassign sa amin para mag-panel at sila nga po yung mag-grade sa demo teaching o sa pre-demo teaching na aming ginagawa. Nagustuhan po talaga namin dito yung aming panels kasi nga lahat ng mga good points and bad points ay sinasabi nga po talaga nila sa amin. Pati na rin po sa aming mga ginawang lesson plan ay talaga namang hinihimay nga nila at sinasabi nila sa amin yung mga dapat baguhin at ayusin sa aming mga lesson plans para nga po sa susunod ay tama na nga po yung aming mga gagawin. At binibigyan po nila kami ng mga tips at strategies kung paano nga po kami makipag-interact sa aming mga magiging estudyante. At pagkatapos po talaga ng nagpe-pre-demo is kinakausap na po talaga nila kaagad para nga po ma-explain na po lahat ng kailangan ma-explain. Pagkatapos nga po ng mga kaklase namin na nagpe-pre-demo, ayan, nakuha pa nga namin mag-tiktok-tiktok dito. At ayun na nga po sa 7 kaklase namin na nag-pre-demo teaching ay nakapasa din silang lahat. Wala pong magre-demo sa day 5. Congratulations mga ma'am, talaga namang makakahinga na kayo ng maluwag niyan. Thank you so much sa mga pa-candies and chocolates. Talaga namang pinasakit niyo ang aming mga ngipin. Ayun lamang for today's video. Thank you so much for watching and good luck nga pala sa susunod na magpe-pre-demo ng mga kaklase ko. Bye!